Welcome back mga bro. Ngayon, ito na yung sinasabi ko sa inyo. Nagagawa tayo ng panibagong video ng 5 pins. Kaso, may masamang balita. <laughs> Kasi mga bro, waldi well, ako nakakuha ng 5 pins na CDI. Aww. Kaya ito pa rin yung 4 pins. Pero mga bro, pag 5 pins, di ba nakakita nyo yung four, 4 pins. Yung 5 pins, dadagdag lang kayo ng wire DI ay ng isang pins dito sa baba. Sa gitna ng baba. Ayan. Sa gitna, dito. Dito, sa gitna. Ganon po yung 5 pins. Kaso, pag 5 pins mga bro, naiiba yung wire nya. So, ayan mga bro, kung bago ka palang sa channel na ito, huwag nyong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload natin. So, para may kila yung video natin, so, umpisa na natin. Yun, nandito na tayo mga bro. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan. Pag 5 pins yan, ang itsura niyan, so ganito. So meron lang isang pin dito sa gitna ng dalawa. Ngayon ito naman mga bro ang wiring diagram niya kasi magkaiba sila ng wiring diagram. So mayroong parehas pero hindi lahat ng pins parehas kasi limang ang pin ito. Yun mga bro. So unahin natin ulit ito. Ito, ito sa baba ay ganun pa rin. Ito ay ground. ground. Mga bro, isa baba ay ground. Yung sa taas, ito, ganun pa rin. Yan po ay pulser or timing trigger. Ito ay pulser or timing trigger. Ganun pa rin yan mga bro. So, ito yung nakikita nyo yung nag-iisang wire na tumatama dun sa magnet ng flywheel dun sa bukol-bukol so ito yon so itong isa meron tayo dito sa gitna yun ang wala dito sa four pins so yan po ay tinatawag na kill switch isa natin yan kill switch yan mga bro Oop, di kita yan sa gitna kill switch tapos ito naman yung isang ito ito yung papung ng uh, ignition coil ganun pa rin walang pinagkaiba ignition coil ayan mga bro so in the last but not the least ito po ay papuntang uh, ignition power ignition power ayan so simpleng simple mga bro ito yung wiring diagram ng 5 pins na relay. Unahin natin. Ground. Uh, color coding naman tayo. So, kul kulay nito, sigurado, gaya ng sinabi ko sa inyo, standard kulay green. Ayan. Pero mga bro, minsan kasi sa manufacturer, mayroong nagagamit ng ground na kulay uh, white. Ganon din. Kulay black. Pero sa ganito, kadalasan yung makikita yan sa CDI. Kulay green. Sumunod, ganon pa rin. Ah... Uh, blue white yan blue white yan mga bro ang sunod natin kill switch ito po ay uh, black white black white yan mga bro Ah, uh, sigurado pag once nakakita kayo doon 'di ba sa ignition switch natin, dun sa susian natin, mayroong apat na wire doon. So mayroon tayong black, Meron tayong red. Uh, mayroon meron tayong black white at saka green. Yung black black white na nakikita nyo, so ito na po 'yon. O papunta ng CDI po 'yon. Kahit sundan natin yung wiring ng motor nyo, pag pur, uh, pag apat na wire yung ignition switch, no? May black white doon, so ito rin po 'yon. Dito papunta 'yon sa kill switch o sa CDI or capacitor discharge ignition. Ito pong black white pag nadidikit ito sa ground or dito sa kulay green na ito, pag nagdikit sila, mamamatay ang makina nyo. So, pag once na disconnect sila, so, pwede nyo siyang ma-start. Ayan mga bro, itong ignis ignition coil, parehas na kulay, ito po ay black yellow. Black yellow. Ayan mga bro, ito naman po yung papuntang ignition coil. Kung nakikita nyo dun sa ignition coil, yung nag-iisang wire. Diba mayroon tayo doon na dalawa, yung isa green, ah uh, ground yung yellow naman. Ito yung papunta, ito 'yon, ignition coil. So on the next natin is ignition power. Ano naman tong ignition power mga bro? Ito po ay Bali mga bro, ito kasi output 'to. Oh. Output 'yan. Papuntang ignition coil. So ito po ay papuntang input dito mga bro. Input, pag sinabing input, galing ito nang ah uh, stator uh, ito yung supply ng CDI mga bro uh, black black white ay hindi black white ito mga bro ito ay red black kulay pula ito red at uh, black oh uh, ayan mga bro ito yung wiring diagram ng 5 pins na CDI una u uh, natin 'yung sa baba, kaparehas halos mga bro, wala namang pinagkaiba nung sa uh, 4-pins, ang kaibahan lang talaga, meron siyang uh, red block, ignition power tsaka kill switch. Tapos 'yung sa 4-pins mga bro, uh, 12 volts na supply lang 'yon. 'Yon. So ito mga bro, sigurado ito po ay AC. AC CDI, bakit 'yong nasabi 'yung AC CDI? Kasi meron siyang red block na nanggagaling sa stator. Yung mga bro, isang palatandaan na ACS, ang CDI nyo, meron kayong red block na makikita. O. Ulit, yung sa baba, ito, yung sa baba, uh, ground, yung sa taas, pulser or timing trigger, kulay blue-white. Yung kill switch, uh, ito, ito yung sa baba nya, kill switch. Yung sa kabila, ayan, yung sa kabila kung nakikita nyo, ito ang ignition coil. Uh, Black-yellow naman sya uh, Yung ignition power Ito naman yung sa kabila uh, Ayan mga bro Kung kita nyo sundan nyo na lang yan Simpleng simple lang naman mga bro Yan napakahalagang alam natin din ito mga bro Kasi color coding pala Malalaman mo na kung saan papunta yung mga wire nyo At kung mayroon kayong mga bro Na gustong pag-usapan pa natin uh, Gusto nyo matutunan So i-comment nyo lang At pag may oras tayo Sasagutin natin yan Bali mga bro, ang isusunod natin ditong video para kumpleto, yung 6 pin naman. 6 pin na CDI. Tapos pagkatapos ng mga bro, pag-usapan natin kung paano malalaman kung AC or DC na CDI nyo. Ano ba ang mas maganda, AC or DC na CDI? Para meron tayong mga clue mga bro kung ano ang mas the best na gamitin natin. So yun mga bro, uh, maraming salamat sa panunood. Uh, sana huwag kayong magsawang suportahan ng channel natin At marami pa kayong matututunan mga bro Hindi lang sa motor Sa iba pang mga bagay mga bro So marami tayong may upload Sa awa tulong ng Diyos Yun uh, Thanks for watching At God bless